So ito yung part 2 namin sa kanyang second session kasi hindi nabot yung una, yung kanyang pa. Para lang makita ninyo yung kanyang full therapy massage. Ayan. Ito kasi pinapakita ko lang muna yung full therapy massage mo. Alcohol. Nasaan yung alcohol eh? Ay, ito mas mga girlfriend. Ate Risa, may alcohol po kayo? Pulbos? Alcohol po. Para makita sa YouTube na tayo alcohol eh. So ito po yung tinatawag na lower limb massage therapy. Combination of reflex. Yung mga points niya. Ito natin mamaya sa subscriber. Thank you very much, sir. Ang ganda ng sponsor mo. Alco Plus. Yung ating gagamitin ngayon. Kailangan may alcohol ang mga therapist ha. Di ba walang alcohol? Oh. Doon yung pinuprotektahan yung mga pasyente sa alcohol na yan. Okay, dorsey. Then plantar. Masakit? Konti. Okay. Eversion. Inversion. Then some rotating. Yan. Ito yung kailangan niya sa kanyang lower para pag ilakad niya, gawin ng balancing yung kanyang pectet. Ayan. Masakit. Some. Huh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ayan, okay. 4. Okay, 4 mo ha. Focus mo ito. Focus mo. Ha? Every morning ha. Okay? Yan, every morning. So, tinulong siya yung technique din. Pupush niya every morning yun. Bukod sa exercise natin ha. Okay? Kung mong gagawin yan, wala matay siya. Bawal na matumba ka. Yung yung kamay mo kuya, yun importante sa kamay ha. Kasi yung kamay mo, hindi mo nagagawin daliri mo. Importante yung kamay mo, bigyan mo ng pansin. Kasi nakakalakad ka na eh. So, focus ka rito. Yung tinulong ko siya nung una. Panoorin mo yung YouTube natin. Pwede mong gayahin ha. Sa bearis, mapapansin ko pag hindi mo ginagawa, masakit na naman. Pag maluwag na yun, sabihin ginagawa. Ha? Para madagdagan natin yung counts. Ba, 12, magiging 15, di ba? So, mapapansin natin yung kanyang femoris, ayan, as well as lateralis and medialis, matitigas. Kasi gawa na hindi na bigyan ng talaga ng proper massage therapy si kuya eh. So, more on kuryente, no? At saka paglakad, exercise. So, na-focus. Okay lang yung ginawa ng PT na yan. That's good. So, nakalakad naman siguro. So, tayo ngayon ang pipili sa kanya. Yung medication mo, okay naman, mga gamot mo, continuous naman. Okay. Very good. Yung ka na medication sa doktor, continuous yun. Kailangan talaga yung pangintihan natin. At kay Pauline pala dyan, sa may kabesa, ang dating arayat, Pauline, total, lumalakad ka na, napalakad ka na mo din ng mangkepweng, tulungan mo yung sarili mo din, yung mga tinuro ko sa'yo, tandaan mo, yun din makakagaling sa'yo. So malayo ko ng condition, na-busy ako, papuntahan dyan. So please, lahat ng mga ginagawa natin ng exercise natin, gawin mo ito at proper discipline. Yan. At naniniwala ako na maraming taong tutulong pa rin sa'yo. Kawawa rin kasi tao. Mga tumutulong. Gusto. Oo. Hirap pag kawalan. Oo, napakahirap yun. Sabi ko nga sa niya, kahit therapy ka araw-araw, kung walang supply yung katawan mo, di ba? Gamot, pagkain, meron akong tao, di ba? Na kailangan may tumulong sa'yo, di ba? So, nakakalakad dito, wala, nabilip yung kamay. Siguro sa gamot. Ito naman pa ako na ito, pagka nakahiga ko, yung parang yung mga muscle. Oo, nagka-cramps. Oo. Ito kayo, ito. Ito nga kawa ko. Ayan o. Yan. Yun yung mga talagang hindi na massage kasi. Ayan o, diba? Ayan o. Walang hihingi yata yan o. Kasi pag umano yan, pati ito na-apektuhan eh. Susi mo, bibigay niya. Uhingi ginawa eh. Yan. Yung tigas, diba? Hindi nalambot. Hindi pinapalabot na. Pag lumabot siya kuya, magandang yung Pinapano ko kay Risa yan, kaya lang hindi niya kaya. Siyempre naman, Diyos ka naman, si Kuya Gatrice.
Nakita mo si Olive mga ang dating. Ikaw, kasaway ka rin. Eh, ako naman yung Olive na. Awa naman si Ate Risa. Olive sa 7-Up, no? Oo, hindi ka naman. Pwede na rin tao. Sakita ka mo bra. Eh, kuwan talaga. Lalayang lubog. Eh, paano magbasaya? Kapait na ng Ate Risa ako. Kami lunos. Ayun, kuya. Napasin mo. Medyo na relax. Lumuwag, oo. Kasi siya strict ng muscle dito. Kasi pag nakahiga ko yung Sakit siya. naka, Nahatak yan, oh. ano siya, Ang stroke kasi, pag hindi ka namamasag, pinahatak yung muscle mo. Lumiliit yan. Tinikli niya yung ito, igli ito, gagawin na, no? Yan. So, we will intimidate na rin itong mga plano niya para sa inyo. Ito, no? Hawak ko, no? Yan. nakabili na, Che. Tamales ka, no? Saan ang tamales? Wala. Wala, dumiretso na rin. Kaya, kuya, oh. Napansin mo, kuya. Alam mo, ito na maging problema natin. Yan, ha? Pero mula nung na, ano mo na yan, nung Massage, oo. hindi na masyado maano sa Nagka-cramps, tabi, oo. sa tabi. Medyo nagalaw-galaw siya, kuya. Ano, siguro, mga 10 session niya, baka bumulay na ka. Katumbas ng 10 session mo, 1 buwan yun. Kasi nga, 3 times ka eh. Yun yung katumbas mo. So, pares kami yung doktor, nung ano mo, pwede mo, 30 plus, di ba? 36. Oo, yun. Parehas kayo nun. Kaya pag tinulungan mo ako sa mga exercise, mabilis kang gumaling. Yung mga tinuturo ko sa'yo, panoorin mo yung natin YouTube, yung ginagawa natin kanina, panoorin mo lang yung kuya. Tapos, dagdagan mo na siya ng konti. Tapos, i-update mo ako. O, ginawa ko ito kapag mag-kirapin, naka-12 ako. Kaya, good. Sabi ko. Yan o, ba? O. Nanda mo? Mambot? O, yun. Ano na matigas? Yan. O, yan. Ba? Yun yung kulang mo sa therapy mo. Massage therapy. Ba? Hindi natin na iniisang pa lang ano natin. So, ito yung affected niya. Nakapansin niya yung mga tigas rin, no? Galaw mo, kuya? Galaw mo? So, wala pang movement din, no? Di ba? Wala pang ganon. So, naiwan din. So, yung paa niya, wala pa rin movement. Hindi gumagalaw. Matigas. Kaya pag lumalakad ka, hindi balance eh. Kasi walang pang ganun, kuya. Ito yung normal. Normal. Yan, normal. Ito, ayaw. Yun, sige. So, wala pa. Diba? So, ito pa rin po, wala pa rin po. So, i-vlog ko pagka ito nakagalaw-galaw na, papakita ko yung kanyang improvement. Gagalaw yan, kuya. Kasi, na-therapy na eh. Nagalaw-galaw na yung mga ugat mo. Diba? Sabi nga sa kanta, bakit ngayon pa lang? Yung nga yung si Johnny, yung ano, ginaganyan niya dati, gumagal naman yan eh. Kaya lang biglang umiwan. Siguro hindi kita dana. Hugot na naman. Mga po, hugot na naman. Iba talaga yung nakatakda. Sabi nga, di ba? May talagang bibigay siyang learning. Takda eh. Marami sumubok eh. Bumigay. Bumitaw. So ito po yung massage therapy with reflex. Ayan po. Ayan. Parang buhay yung mga ugat ni Kuya.
Kailangan. Kailangan mag-exercise lang. Magalaw mo ngayon. Galaw mo. Yeah, yan na. Di ba? May konti na. Yun. Ito may konti. Di ba? Meron tayong pag-asa. Mahirap, matigas lang. Di ba? Yan. Malakas na po yung flexes niya. Yung ano niya. Pakiramdam niya sa paa niya. So, hope and pray. Talagang mabilis na ito makarecover si Kuya. So gagawin ko rito, same sa paa niya, pero mas focus ito kasi nga ito hindi affected. So hanggang sa muli po, ito po yung ating second session therapy kay Kuya Constantino Bungol. Siya po ay 6 years old. Na-stroke po siya ng June. At ito po yung aming second session therapy. And God bless all of you. Oh, stand ko